Pero pagka sobrang angat na, Masakit. masakit. Oo. Kailangan talaga siyang i-stretch. Sige nga, iangat mo ng konti. Oh. Medyo masakit ang konti, no? Masakit. At hindi ka agad, no? Oo, hindi agad naangat. Tapos, ganun din sa kabila. Sa kabila naman, oo, ganun din, masakit din pagka masyadong Hindi na iangat. angat. So, mga kapatid, tayo ay harap ka sa akin dito. Tingnan natin. Injans tayo. Injans. Ayan. Sabihin mo lang kung anong request mo. Lambot. Brush out. Brush out. Ano lang, walang right down. Ha? Okay na yung kahit saan, guwapa. Oh, sige. Okay na. Serpentina na itong takutsika. So, ano may serpentina na tag 150? Aon ito ng takutsika. Tapos mga nung ako pang dami nila. Ako maglatag. O di, hindi mo sa diba? 4 kayo ng tagang mo. Ha? Adi ko po ba? Adi daw kong mag-usin ng tawad ng oriental photography. Isang maraming mo. Sige ba na yun? Pakadyo ko. Mar, okay na. Ngayon pa lang, huli. Nahulog na. Ating yagod ko, hindi may hapon ng lakas. Lambot na. Lakas. Brush out. Inhale. Very good. Brush out. Inhale. Very good. Dito sa kanyang kaliwa, mas maraming gas deposit. Mas maraming gas deposit. So, ganyan kamay. Lambot. Relax. Bagang po ng lambot. Very good. Tignan ko pa rin. Press out. Nice. Balik ang kamay. Relax. Lambot. Nice. Relax. Lambot. Very good. Pwede tayo lumapa. Ang kamay sa dibdib. Kaya lang wala tayong tawid, no? Yung tawag ko na. Yung malaking tawid ba? Mahaba. Ayun, laba ko eh. Mahaba. Wala akong tawag. Kaya mo mamaya ako na lang gusto na. Kung ay si, wala akong tawag. Meron tawag dito, pero kasabay. Relax. Lambot.
Relax. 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 Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Okay, relax.
Kuryente lang? Opo. Iba talaga yung Yung, kuryente. Iba yung, talaga yung yan. manual therapeutic massage. Opo. Bro, bibili ako ng alkaline mo. Kunti lang. Sige po. Magkano ang isang kunti? Ano, yung isang maliit na ano? Oo, yung isang maliit. Yung isang maliit? Hmm. Di ba ang gusto mong bumili ng 50%? Magkano yan? Kasi ang isang buong maliit, 1 to yan ang SRP. Ang 50%, 600. Huwag mo na. Tama na yung binigay mo. Eh, kulang tayo sa... Pero kung gusto mo naman, di ba ayaw mo ng 600? Tama na yung binigay. Unahin natin muna yung kalusugan. Di ba bro? Ano po? Kung magkano ang bigay, kapatid, kung magkano lang naman ang bigay, Wag. yun lang ang bibigyan mo. Wag. Kasi ang ito, ang iba yun. Iba yung... Ito yung masakit mo. Yan. Suspend yung bayan ito. At sa ano sa may back, may back pain mo. May kang back pain. Ito yung lower back mo, masakit ito, no? Masakit na ako. Pagkatapos ito yung spine lumbar mo, no? Ito, no? Ano nangyari bro? Sakit din, no? Bloated siya. Ha? Bloated, marami siyang paluhot, lamig. Tinatawag ito na pilay lamig. Pilay lamig. Pilay lamig. Okay lang ito. Pilay lamig. Basta hindi lang pilay sarap. Hindi talaga siya totoong pilay na yung wala siyang crack. Kasi mas maganda ngayon, kahit pagtanda natin, wala tayong maramdaman. Hindi katulad ng iba na marupok ang bukbukan nila. Bone. Kasi hindi sanay sa ilot. Yan, sila. Ganda ang ano mo, oil. Saan galing ang ano yan, yung tita? Ay, yun ang sinasabi ko eh. Kuwan yan, yung relax na oil ang tawag yan. Relax Relax may na oil? ang herbal na kahoy. Relax yung oil. Relax. Akala ko kasi itong ibang na ito, hindi pupunta. Kaya tinawagan ko, sabi niya, dito pa ako sa Carmona. Alas pinapalipad daw niya yung motor eh. Wala lang. Sabi ko, wag naman kasi ako lang dahilan. Maliit lang yung bro, no? Meron yung mga konsemento. Oo. Kita mo rin. Ayan, portable ano. Portable lang po. Nung maghilot ko sa inyo, dala mo yan. Opo. Para yung mga buto-buto, yung Yung lamig-lamig, babasahin lamig siya. na pumasok sa buto, talagang pusa. Bagong pan na yun, bagong overhaul yan bro. Ah, oo. Nakakabuo na naman ng isa yan. At saka lalapot ang similya nito. Oo. Nakatawa po naman ng similya. Lalapot. Oo. Ayaw magpahilot itong mga iba eh. Ito ang problema nyo sa hilot. Wala daw silang nararamdaman. Antayin mo may maramdaman ito. Nagbibidyo kasama rin ako eh. Pwede ba ito ipasa sa'yo, kapatid? Ha? Pwede ipasa sa'yo. Ay, ipasa mo sa akin. Sige. Pati yung sa akin ha, ipasa mo. Oo. Pati yung... Pinasa ko na sa messenger mo. Wala ha? Wala? Wala.
ito masakit ito. No? Hmm. Pero, mas masakit ito. No? Ayun. Mas bloated siya. Allahu Akbar, ya Allah. Bro, iusog mo na yung labahan mo, yun ano? Opo, pwede na. Hindi na. Para medyo makakatuan lang ito katanggalan. Papakamot ko na yun. Yan mo na dyan. Kunti naman lang ito mo. Kunti lang ito ba? Pwede nang tumagilid. Dito na sa akin. Straight. Hello. Opo. Busy po, busy. Busy sila po. Relax. Lembut lang. Relax. Yun ang mga masakit sa'yo. Mainit. Hot compress natin siya. Kabila. Masakit to, no? Oo. Lagi nakatungkol sa pag-drive mo. Hmm. Siguro matagal ako matagal ako nasa motor. Isa, 10 oras. Sila kang guys. Sabi nga minsan nakaupo. Maganda ang isipan mo na binigyan ng oras yung katawang lupa mo. Oo, kasi Sapagkat ito ang talagang tunay na kayamanan ang kalusugan. matagal na nga ako Kapag may kalusugan ka, may kayamanan ka. Kasi Sapagkat yung sasakyan niya, lagi niyang ino-overhaul na ayos. Ang sa katawan niya, hindi. ang daming lumabas na gas deposit. Sa kanya. Kabila, tingnan mo, patingin mo ito nakawalan. Relax. Ah! Marami. Ano mo ito? Nagtunugan. Mainit. Baguhin mo, jacket ka. Dihili na kapatid. Ito na mabuhangon mo na para medyo na-relax ka.
Unan, kailangan unan? Hindi na muna. Ang una nilalagay dito sa paa. Unan. Ang paa, sa paa yun. Pero okay lang. Ito din ako din. Ayusin natin yung bisita natin eh. Buisita yun, buisita. Unang hagod, hindi pag-aano yan yung kapatid. Hard kasi mabububog ka. Kailangan mag-soft massage lang yun siya. Ganda dito kasi maluwag. Medyo lamig-lamig na ngayon, no? Medyo pag hapon na. Oo. Kaya tama sabi niya, dating ko dyan mga alas 3 sa spot ko pinili. Relax. Sakit to, oh. No? Gusto siya yan, sakit ano? Pares kita. Bakit gusto mong mahilot? Punta ka dito. Po. Lambot. Sakit to. Joints mo dyan, yung hips. Relax. Nakakalat na yun dito. Lambot. Relax. Tension points. Lambot. Lambot. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Relax. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Lambot lang. Total body stretching tayo. Relax. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Very good. Tutulogan. Relax. Lambot. Doon sa Marley ka, may tagahilot, wala. Wala doon. So, yun ito, gusto nila yung kahilot. Nakakita ka ng mga naghihilot doon, mga makaluma. Lambot. Yung makaluma, yung ganun-ganun lang. Akin na yun. Relax. Ano kayo ulit sa lamination? Ini silang nag-ilot. Ini si Kuan, ito maas na on. Ini galing ko na lang kung nag-ilot. Relax. Na, kumusta yung panahon mo?
Humus ka ganyan, paano mo? Lambot. Sa bigat. 5, 6, 7, 8. Relax. Self kamar. Kuwan. Kamar. Lambot. Relax. O doon. Relax. Lambot. 2, 3, 4, 5. Relax. Sa bigat. Lambot. Sakit, no? Kulang sa stretching, no? First time na stretching ganito, no? Oo. Pero lang na kasi ang banat ng pinapay. Dati, 4-1 lang. Swedish. Mga agod-agod. Ito kasi maganda combination ng Yan. slim saka Relax. Lambot. Lambot. Relax. Pero yung maliit, kayang-kaya, no? Maganda yung maliit kaysa malaki. Mataba. Oo. Mahirap ang mataba. Relax. Yun na yun. Hindi kami, beda na si Nini. Sinitiyaw si Nini. Pwede na magdamit. Damit lang muna. Wait, wala. Kasi head massage kita. Tasan na ko rin ba doon? Tanmarin, madawag ko yun. Ha? Balik sa dati. Balik sa dati. saan. Sige, puro doon ang tubig. Oops. Sakto, sino? Sabihin mo lang, kailangan ng unan, ha? Relax. Lambot lang. Relax. Puro doon. Tingog do. Oo. Ano, dito mo? Oo. Grabe. Mashallah. Bismillah. Oh, dito na. Kasi udad to. So yung naka, ano sa'yo, yung karamdaman, maraming mga naiipit na ugat mo ng panurot. Yung tumunog, yan ay mga gas deposit siya. Yun na yun, 23. Sa Saudi, 45. Luto ka talaga. May mo na. Destiny. Kada talaga, kada ano. Wala. Wala pa yung magawa yan sa English na yan. Basta doon sa
Huling antungan, malamig. Relax. Siwal. Taas ko lang ang bibig. Hawak po. Hawak. Relax. Very good. Relax. Lambot. Gusto ko mag-shirt. Ako shirt kami. Ano, mag-shirt siya? Ilang. Ha? Meron dito. Sakto sa ganyan ko. Alam mo ko naman kanyang bata. Sige. Anong problema? Lambot. Relax. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Very good. Lambot lang. Kita body stretching tayo. Lambot. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Relax. Pero kahit anong laki bro, kaya mo ba? Din ano? Kaya, kasi kung hindi naman proper. May ano naman siya eh. Ayun. Sa'yo siguro bro. Mga customer mo. Relax. Lambot. Relax. Tulog. Relax. Lambot. Hindi natin tanggalin ito. Akmar. Brother Akmar. Okay, Brother Akmar. Jose. Ano yung dati yung nararamdaman mo? Yung una, mabigat yung katawan ko, tsaka yung mga buto ko, masyadong siya, kumbaga naiipit, Opo. mga ugat. Pero ngayon, alhamdulillah, magaan na. Okay na yung pakiramdam ko. Tapos yung leg mo, Yung leg ko, wala na masyadong naiipit, nagagalaw ko na maayos. yung frozen yung shoulder mo. Yung shoulder ko, Masyaallah, mabilis na. abot na, Kabila. Alhamdulillah. Masyaallah, puri ng Allah. Pagkatapos yung spine lumbar mo doon, dati, Dito, sa baba, yan sa may dito hips. may nararamdaman akong masakit, pero ngayon, okay na. Na siya, Mashallah. stretch na. So, malaki ang pakinabang ng Cairo, Oo. Tsaka konting hagod.